dinner. Kung sino yung mga ito, may GBR. GBR, DLT, Cheesecake Factory. Kanya kay Dugay man may. So, dapat may apag ngalaing itinerary for today. With sa Desert Safari. Tapos yung ginawa It siya. should be in the Port Juman before 3 p.m. Mostly mga 2 o'clock to 30. Layo naman kayo ito. So, mga doon namin follower ka rin. Since wala matuto nila. Tapos naman po ang Cheesecake Factory ko dito. So, okay na rin. Naman po siya pa rito nun. Wala na lang sa, hulat na sa may bus. Nalilig sa wala yung manay kay metro station dire. Nadagpo biya ang street. Sa nawa na doon na. Kita ka lane. 1, 2, 3. This side. Tapos nilapot ka lane sa other side. Nilusod kayo. So, na mong bus. See you later. Sa Al Jafriya. Bus station din siya. Bus station. Hindi siya bus stop. So, ununganan din siya. Ununganan din siya. That's not a din sa yung kilid ang metro station. Picture na. So guys, nanami karon sa Al Jafriya Metro Station. Dito sa platform sa UAE Exchange going to DMCC. Siya lang, master na kayo. Nagulat ni karon in 5 minutes maabot na ang mga 4 minutes maabot na ang metro na po. So every 5 minutes ilahang kuan serval paspas kayo. Dili mi maghulat diri sa kuan ubos ka ay sa pinaka last kay going man dito among train. Dili mi sa pinaka last kay ang na dito is for women man ang pinaka first. Dili mi sa pinaka last kay para makita na mo ang view sa likod. المحطة القادمة هي المحطة القادمة هي The next station is First Abu Dhabi Bank. Guys, nakaabot na gini diri sa sulod sa Mall of Emirates. Wala mo nga niyo nang katulog yung Cheesecake Factory. After na balik na sa rin sa Buru Juman. So guys, namin karon dali sa Cheesecake Factory. Naon mi og Alfredo pasta, tapos naapod mi ilahang bestseller nga red velvet cake as like complimentary nga bread and butter. Kumuni siya ang lugar. Cheesecake Factory. Nara dito ang Dubai Ski. Muna siya ang ilahang kuan, ski, Dubai Ski. Ika namin sa Cheesecake Factory. Sa'yo may kaingon mo? Tamis ka ayo. Sobrang nakatamis. Pilion ka? Kalia o Cheesecake Factory? Kalaya of Bacolod. Kalia pa rin. Walang papantay sa Bacolod. Tamis ra kayo eh, tapos Tapos ubos ka tamis. As in, grabe. mahal pagid kayo. 500 pesos kada slice. So let's go. Pwede natin diagi. Guys, bago lang may kabot. And diretso may nagano sarang sa car. Namin sa pinakalikod. So, it means Muna yung pinaka-bumpy. pinaka-bumpy nga sa kasi boom. Di, abi na ako, pag abot na, kasada, dayon, iuno ang bus, ninaog, then, yan na sila nga 2 ba daw? Sunod, may, abi na ako nga mo, adto pa sa more sa sentro-sentro, mo na din siya. Talong ito. So, makita ninyo, nagsugod na. Naay, gunitanan diri guys. Mo ni ang purpose.
kanana ka. I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Never look back. No. Never look back. Never look back. No. I've been looking for a way out. I can't find my way now. I just need you by my side. Dili dapat yung part na naman yung mga bato, tae, o mga tae nga mga bato. Tapi day bildo. Oo, sakto. Oo. Sumuni karon, baklay lang mi dito ni may padulong sa ilahang activity center. Lubong siya guys. Wala na sila sa pagbalik. Manat, very good. Ay, napunod lang. Oh. Hop. Oh, nakita sa camera. Manat. Bata-bata.